من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ini wallah dia kita lakukan sangat hebat. Saya sebab nama dia buku sungguh wallah. Itu dalam dalam lagi raya mengawatatan mau ikut dan apakah kita bisa usir lagi mau tu nana yang raya dalam kominan saya kan ini makan itu sa ini saya kan industrial Islamic dah kuasanya kata yang sedang dengan si Ustaz Ali Jenaban, si Ustaz Yusuf dulu kemudian nama itu dia namanya dapat kata semua tu nana susukuan wallah Abu Sunnah kita Nuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam na niya katiti na ayatan ini bulan sebab sa mantan mo yung bulan mga sukuan wallah pagka ay mana pagka yung sukuan wallah na pagkabutan mo sa balas kakagit yung ito pa mga pagsububi ang wallah subhanahu wa ta'ala yang kaya kanjarugo pa na dia ipinilir at tanong wallah uslog at igwara ay mga na ukit-ukit sabab pa pamana ipindakal tanong sa ngayon pamana liwa walo pa yan kaya kabubayan at tanong andang dakal tanong kaya no tanong yan ito inad magugana pa babayan mama na wakakitang mo dito ng buwan kakayaan na makadakan so simber kanya naan makadakan so pag-uwi di kuwagaman niya tadi sa kapagpakadakan waya mga na niyan na uri pangmaglam ito na dinigiterntan simbong na ikasusuwa sa buwan ikit ni sabab pagkaturoon mo nabitan mo Muhammad alayhi salatu wasalam dia na tasawwadu al-wadud al-wadud fa inni mukatiru bikum al-umam yawm al-qiyamah mga rumah kayo sa mga sugar ay mga yan madakulaw pa man igubuwat ako ipangandagan sa kanusi sa ano man ang muli kanyang una ang mga nabi yung na ipangandag tanong nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito pa man yang kaya baka susakba mga walis ang kaya mga batatan mo pakapitipitan na di ni inis mga Amerikano sumaanaw sa lamang niyan so kapag mamaanan yan sa kalilitan nakapisit kadero rayo-rayo ang ginawa sa kagilimitan kami niyo sa mingulalan sa kana aryak hindi na yan bubuwata ang naman niya sa kubugo maman niya puritan na siya alikan palso na katamo sa wata ka na last week yan bulit kung adisir na marino o pamako anong pakasungkan ko sa kutama sa 1986 taman sa 1994 na sa imam ako sa Kutaruyan mas iti alimanang si Haji Siti Alia pagminanong wala nagmuntanong bumudugutan mga pakasugla niyan nagbilah niyan si Haji Siti Alia niya pati sa wakan kita daw alimanang ada yang buka masjid kanya ka bugay ko na si isang kada pamana patang sa parinak
San mo to, may kabugay ako na sa itong mga masin. Agi mo ito na swalla na picture yan. Wamin ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Pansang kutuwa pamanamanatan dia sa kapakagaus wallah subhanahu wa ta'ala na inad niyan rakanu so mga karuman niyo si inyang bukti ng ako mga ginawa niyo ay man yan na klase niyo klasitan ay na mga natanong pa ka daratan wallah mga rumatan sa din ha kamanusia lagi tadi manusia biganda nung wala sa mga darong patanong na ay manan yan na magugana pa. So mama nabubay ay manan yan na magpangaruman. Sumagpuso pa yun na mama makapangaruman. Then number 36 sang kaya kaya pangaruman wala subhanahu wa ta'ala. Ay nuratan ito pati pong gulawla ng wala. Kung ka pangaruman. Natigay na litas kuno ilay na. Kagya ang kanurun makalintad. Kagya ang kanurun makalintad. Kagya ang kanurun makabaling. Kagya ang kaya kapakabangon sa walay. Kapangaruman ay bituan sa kapakabangon sa walay. Kagya sumama ang sumubay na niya ang baalisiran sa walay ra. Papaplatira ko pag-ibaratan po, paday-baratan, upama ko papanog na niya ang baalisiran sa lagiran. Nalitas kuno ilayha ang kanukiran makalintad ang kanukiran ay manan yan na makabaling. So mama ang sugubay na magugana pa na andid ni kapakatapiran na kaya tagun siran ay minibutan kiran na miya kapang siran sa walay narakas ang malintad ang mukarnera nagbuhatan. Nagyan ni sa pa po na so sa kubawaris ko kuan pakaptepiin na minira kasi siram na kaya sirayatan sa putwali mo kami bugrang puto pamana dua pamilya sa pamana kapakaptepi ang puta dua ka tao kaya man niyan na kumani side sang puto pamana buat mama ako subay na niya kakikilala na niya bukisang puto pamana ando nga katutuan na yan, diyan ko takay sa isa, na niya aning kira ng totoo pa man kapag wida sa magpanagmagaw. Ayarman na niyan nakatutaba nga, nagiyang kutuwa kang ginawa. So panatigwal law dala suryano, ayarman na niyan nagkipakatupiran na inad na mikiran so mawaddatan warakman. Kang ginawa iya kagalimuan. Nada penalawan under lupa ayam ananian na pagkalimu ay nabukti ginawa ngayon nakagi ang yun kaya pakaw kitang wala kaan kabugi wala ugtala sa mga limu ang putadwa hata nanto nang to ang mga limu na paganayron na limu ang muliataw na ikad mo na limu at tamo. Yang ada ng pamanalimu amuriata wag limu atamok na di na naman na kung maakira-kira ami pinalamat tanusi wala subhanahu wa ta'ala yung takap pa kayo na yung utag bukataw sa muliataw na pagpakapia ginawairan na makapinalamat silang wala na sumagsusak sa kutira na waris na yung mananiya na palaya miya kapia ginawairan kapalaya silang makatutumpok o pamaku kaya mananiyan na tamok sang kuta inimbuwa ta ayam ananian na niya ka inad wala niya ka pusang kadura ka. Nagyanan mga pagarian ang bayami. Ang kanan na ayam ananian nakapakabangon sa walay. Na sabi ako sa watak na yan, ariyak na yan pakabangon sa walay. Eno pa nagyang kutwa niya kabangon sa walay na din pagalin sa buta. Kadet makapiyaso parangay niya. Sabi ako kawan. Namin bumuwata pa na biya. Na nakari na sa giyang kutuwa ay mana niya nakapumimikiran niya na abdul na pamanagwa.
di makarunong si ipo kabaya wala da Indian yan ay manan nakap manusia madahal manaya na magpun si isang kaya niya nainubusi tanong ke aluwi ko mga pedakuan agama ada yang